How to create Maya wallet and savings. Pag-uusapan natin yung mga requirements at ano yung mga kailangan natin i-provide na information. By the way, kung first time mo sa channel natin and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Madali lang gumawa ng Maya wallet at magpa-verify ng account kung saan pwede tayong magkaroon ng bank account natin. So in this video, pag-usapan natin yung step-by-step guide mula umpisa. So sa phone mo, pumunta lang sa Play Store or App Store at i-search ang Maya katulad nito. I-install lang hanggang sa makompleto at makita mo yung open na button. Open natin yan. And then, magtatanong sila kung gusto mong maka-receive ng notification. Sa akin, don't allow na lang. And then, agree and continue tayo para makapag-proceed. I-provide lahat ng information na hinihingi dito, yung pangalan, yung email address. Optional lang yung email pero mas magandang meron na rin para ma-maximize natin yung mga features na meron sa Maya. Katulad nung sa credit, loans, at marami pang iba. Cellphone number, ito yung magiging account number mo sa Maya wallet. Iba ang account number para sa Maya savings. Mamaya mas pag-usapan pa natin yan. Itong password, pwede nyo i-tap itong eye icon para makita nyo kung tama ba yung tinatype nyong password. Kung tama ba yung spelling, kung big letter ba or small letter ba. Click natin itong continue. Next, magkakaroon tayo ng Maya wallet. Automatically, ito yung ma-open natin. Hindi required ang ID para dito. Pero, pag in-upgrade natin yung Maya, doon mag-require ng ID at pwede tayo makapag-open ng bank account. Imagine, hindi mo na kailangan pumunta sa bangko. Instead, gamit yung phone mo, may bank account ka na. Pwede itong magamit para sa mga transaction, kahit sa mga government katulad ng sa SSS. Kapag mag-loan ka doon, pwedeng dito i-transfer or ito i-enroll mo as disbursement account. Meron ditong allow data used to improve our offers. Hindi naman to required. Kung ayaw mo maka-receive ng mga ads sa kanila, pwede mong i-uncheck to. Pero sa akin, halimbawa may mga exclusive offers, lalo sa mga credit card o iba pa, pwede mo rin i-check. Click natin itong continue. And then, meron ditong option kung gusto mong i-share yung location mo. Pwede mong i-don't allow, pero sa akin, while using the app na lang. At hintayin na ang code na ma-receive sa phone. Ito yung code o yung text nila na siyang na-type dito. Pwede nyo i-type manually. Click natin itong verify. At meron na tayong Maya account. Dito sa Maya, pwede mo na itong magamit. Yun nga lang, kulang yung mga features. That's why kailangan i-verify natin to. Pag verify, ito yung mga unlock. Savings account, pwede tayong mag-apply. Credit card, pwede din. Tataas yung limit natin. Yung loans, pwede umabot up to 250,000 pesos. At yung mga features na pwedeng gawin dito, bills payment, money transfer, at marami pang iba. Ito yung pagdadaanan natin. By the way, dito sa bandang taas, merong enter code. So kung gusto nyo maka-receive ng mga rewards, i-tap nyo lang tong enter code. Ang maganda rito, pag gumamit kayo ng code, pwede kayo makakuha ng rewards from Maya. Pwede nyo gamitin itong code na to na @lulumaya. Click ko yung submit, and then click ko yung got it. And then, pwede na tayo magpa-verify now. Daanan ko lang very quick itong valid ID. Ito yung list of valid ID na tinatanggap. National ID, driver's license, you need passport. At marami pang iba dito. Para sa mga estudyante na 17 years old and below, pwede ang school ID. Kung sakaling meron kayong PhilHealth ID or Teen ID, pwedeng gamitin iyon. Click ko itong close at balik tayo dito. Click natin yung verify now. So, piliin dito yung ID na gagamitin mo. Sa akin, national ID na lang. Pwedeng gamitin yung digitized, yung na-deliver na sa bahay natin. Pero kung wala pa, pwede yung printed or laminated. Pwede rin yung screenshot from the eGov PH app. So, click ko yung take photo. And then, enable camera tayo. Picturean yung ID. Dapat malinaw yung pagkakakuha. Click ko tong use this photo after mag-picture. And then yung likod naman. And then proceed tayo, picturean natin, use this photo. Selfie naman. So sa selfie, may instruction dito sa bandang baba kung kailangan umurong, kung kailangan lumapit, kung kailangan mag-blink, or kumurap yung mata. And then, nasa 3 out of 3. So mapapansin nyo, mabilis lang mag-verify. Kailangan kumpletuhin lahat ng info dito. Maging yung address, at sa bandang baba, ito-double check lang yung details about sa ID. So, fill upan lang natin. Katulad nito, may place of birth din, yung address ninyo. And for this tutorial nga pala, pareho lang yung sa permanent and present address. That's why naka-check na lang to. And then, click continue. At kapag okay na, pwede nang i-submit. Kung gusto mo i-double check, click mo tong check again. Sa atin, submit. At eto na, under review, gano'n to katagal aabutin. I-click natin tong view details at meron 24 hours para i-review yung account.
Pero ang validation code dito, wala naman tayong masyadong paggagamitan nito. Pwedeng copyhin nyo, pwedeng hindi rin. Ang pinakamahalaga dyan ay hintayin nyo yung text from Maya or balikan nyo yung account ninyo within 24 hours. So ito yung Maya wallet nga pala. Kapag check nyo yung profile, dito nyo siya pwedeng i-double check. Account under review pa din, and then basic account yung nasa taas. Kapag naka-receive na kayo ng text na katulad nito, yun na yung fully upgraded account. Hindi ito umabot ng more than 1 hour, mabilis lang na verify na kaagad yung account sa Maya. And then pag bumalik sa Maya wallet, mapapansin nyo kapag pumunta sa profile, upgraded account na yung nandito, at pwede na tayong gumawa ng username. Balik tayo sa wallet, talon tayo dito sa savings, ito yung option na pwedeng mag-open ng bank account. So, hindi automatically na may bank account ka na kaagad. Kailangan mong i-set up siya dito sa savings tab. Mapapansin nyo, hiwala yung sa wallet, hiwala yung sa savings, meron din sa credit loans at cards. So, balik tayo dito, click yung start saving, continue tayo. By the way, may mga personal goals dito at time deposit kung saan pwede pa tayo mas makapag-ipon at ma-take advantage yung mga interest na in-offer nila. Kung saan pwedeng tumubo yung pera natin habang nasa Maya Bank yung pera. Click ko itong continue. And then, employee ka ba or may kamag-anak ka ba na nagkatrabaho sa Maya Bank? Citizen ka ba or green card holder ka ba sa US? Sa akin, no. So, leave ko lang yan on-check. Sa baba, ito yung kailangan i-check para makapag-proceed dito sa pag-open ng savings account. Hintayin ang code na ma-receive sa phone. Ito yung halimbawa ng code na siyang itatype dito. I-click yung verify. At ito na. Meron din tayong na-receive na text tungkol dito. At ito nga pala yung sinasabi kong time deposit. Magbabago yung rate nito, depende kung kailan nyo ito pinapanood. And then, dito sa savings, ganito na yung magiging itsura niya. Kung kanina, start saving now, this time, may option na tayo na i-boost yung interest up to 14% per year. Magbabago to, depende kung ano yung current offer kung kailan nyo pinapanood itong video. At merong nakalagay nga pala dito na 3.5% per year. Ito yung base. Kumbaga, by default, kung hindi mo gagawin yung pag-boost, ito talaga yung makukuha mo. Pero kung gusto mong makakuha ng additional interest rate, pwede mong gawin yon by doing these missions. Gumawa ng username, may mga exclusive offer na pwede i-avail, i-boost mo lang to at madadagdagan yung interest mo dito sa Maya for that period or for that month. So, balik tayo dito. Kapag nga pala gusto nyo malaman yung account number ninyo, i-tap nyo lang din tong green and then andito yung account number. Ito yung i-copy ninyo just in case na may nanghingi sa inyo ng bank account number ninyo sa Maya Savings or Maya Bank. Again, iba ang Maya Wallet sa Maya Bank. Yung wallet, hindi iyon tumutubo, wallet lang talaga siya. Pero yung pang bank account, andito siya sa savings account ng Maya. Dito sa bandang baba, pwede mag-request ng bank certificate, bank statements, yung transfer limits, pwede nyo i-double check, andito yung daily limit at monthly limit niyo. Tungkol naman sa interest rate, kung paano siya kinocompute, andito siya. Nga pala, ang interest rate, pumapasok siya daily. So, makikita nyo sa account niyo na may pumapasok na kita o tubo araw-araw. At yun yung sa Maya Wallet at Maya Savings kung saan pwede mag-open ng bank account at kumita yung pera habang iniipon ito. And that's it para sa iba't ibang mga tutorial videos, yung mga features nito, yung sa crypto, yung sa bills payment, maging iba pang mga options katulad na sa credit, loans, at cards. Pwede nyong i-check yung page or channel namin o yung mga link to that tutorials ay nasa description sa bandang baba. Sana makatulong. See you sa next videos!